love, Tanggapin mo ang sinsinete bilang tanda, ng aking wagas na pagmamahal. at katapatan habang ako ay nagkakilala kami ni Josephine sa social media. And then, sabi ko sa kanya, taga saan ka? Sabi niya sa akin, taga Pangasinan din, sabi niya. And then that time kasi, kung bakit ko siya nakilala, sa quarantine yon, sa ECQ tayo. Tapos dahil sa COVID, so umuwi siya sa Pangasinan. Hindi ko akalain na matagal ko na pala siyang friend or naging kaibigan 1 year ago nung ako pa ay parang nagsa-search or minsan na-download ko siguro sa add friend, kaya naging friend ko na siya. Pero hindi kami nagpapalitan ng conversation. And then na-meet ko siya nung in person nung umuwi siya from Pangasinan kasi sa Manila siya nagtatrabaho. First meet pa namin, nagkita kami sa isang lugar, sa Dagupan, ganun. Nag-meet kami, and then, hinawakan ko yung kamay niya, first meet. Sabi niya sa akin, natakot siya, sabi niya, ano ba yan, sabi niya. Pero, that moment, ginawa ko yun, kasi nga, ina-assume kasi namin sa isa't isa, through kahit online, nagbi-video call na rin kami, na parang kami na. So, nag-act ako sa kanya ng ganon, pero na-overwhelm ko na iba si Josephine sa lahat ng nakadate kong babae. Kaya yun yung nagustuhan ko sa kanya. May unique sa kanya. Raymond, tinatanggap mo ba ng pusang loob si Josephine na maging kabiyak ng puso upang kayong dalawa ay magsama sa marangal na kalagayan ng pag-asawa ayon sa batas ng ating bansa at sa banal na kapangyarihan ng Diyos? Raymond. Josephine, tinatanggap mo ba ng pusang loob si Raymond na maging kabiyak ng iyong puso upang kayong dalawa ay magsama sa marangal na kalagayan ng pag-asawa ayon sa batas ng ating bansa at sa banal na kapamahalan ng Diyos? Josephine, tinatanggap mo ba si Raymond? You will find me when you need me. I am watching you. Don't worry. You will find me when you call me. I am listening. Yung isang moment namin na naging masaya kami siguro yun yung time na may problema pero sabi niya sa akin, okay lang yan, masusolusyonan din. So, yun yung para sa akin masayang moment yun, yung tipong ano ka na napapatawa ka niya kahit na sasabog ka na, halimbawa, pigil na pigil ka pero mapapasaya ka pa rin niya. I just can't describe. No, we're not there yet, just a few more steps.
steps, baby, wait. Okay, you can open your eyes. This is it. This is now. This is what I've been talking about. Looking at, can't you see forever? Take my hand, just take it in. This is a moment we won't forget. On top of the world, here together. If there ever was a time for a perfect kiss, this is it. Mamahalin at tatangkilikin. Mamahalin at tatangkilin. Buhat ngayon Girl, I know at sa haharapin panahon. At sa harapin pa. Maging sa yumaman ka Maging sa yumaman ka o maghirap ka man. o maghirap ka. Ikaw ay sisintahin ko Ikaw ay sisintahin ko at iibigin at iibigin habang tayo ay nabubuhay. habang tayo ay Bilang katunayan ng lahat ng ito, bilang katunayan ng lahat ng ito. tutuparin ko sa iyo Tutuparin ko sa iyo ang mga pangako ang mga pangako at sumusumpa sa iyo. at sumusumpa sa iyo. Ipinapahayag ko Pinapahayag ko sa mga sandaling ito sa mga sandaling ito sa harapan ng Diyos sa harapan ng Diyos at ng mga saksi. at ng mga here together. If there ever was a time for a perfect kiss, well, this is it. This is it. Now you're walking down the aisle, and I can't help but smile. This is it, this is now. It's what I've been talking about. Looking out, I can see forever. So take my hand, just take it in. This is a moment we won't forget. On top of the world. Harap ng lahat na sina Raymond at Josephine ay mag-asawa sa ngalan ng Diyos, ang Ama at ang Anak, Espiritu Santo. Palakpakan tayo po! Congratulations! para magtagal yung pagsasama namin, yun yung hindi ko siya iiwan. Iingatan ko yung anak namin kung magkakaroon kami ng anak at sa anumang hirap or tagumpay, kasama ko sila sa journey namin.